Hello. Good morning. Hi. Welcome back. Pasensya na medyo matagal yung interval ng videos. Medyo busy din lang ulit. Alam nyo naman, sinisingit lang natin to. Anyways, sige. Since sikat ngayon yung ivermectin. So, ang pinagtatalunan, pwede ba itong ibigay dun sa tao para sa COVID? Kasi diba, sabi ni FDA, hindi pa, huwag muna. Tapos meron naman ibang mga politiko na mamimigay daw ng ivermectin. Well, ganito kasi yan. Ang ivermectin, pwede pa rin naman talaga sa tao. Actually, binibigay natin yan sa tao. No? Pero, for certain conditions, hindi sa lahat ng sakit. Yung mga gamot kasi, may kanya-kanyang, ano yan, ano ba to? May kanya-kanyang lugar kung saan mo siya gagamitin. May kanya-kanyang sakit. Tipong hindi lahat ng gamot pwede sa lahat ng sakit. Say, for example, yung paracetamol, para sa lagnat lang siya. That's it. No? So ngayon, may mga special na gamot. Halimbawa, yung losartan. So yung losartan, nalaman natin na pang para siya sa puso. No? Para sa hypertension. Para sa high blood. Yung may mga antibiotics naman na may specific para sa kung anong klaseng antibiotic. Kaya nga po, hindi kayo basta-basta mabibigyan ng antibiotic ng mga doktor ninyo online, kasi kailangan malaman muna nila kung ano yung sakit. Kasi depende sa sakit, nakadepende sa sakit kung ano yung antibiotic. No? So, ganun din tong ivermectin. Ang ivermectin, ginawa panlaban sa mga bulate. Parasitic infection, sa parasites. No? But most, specifically, bulate. So, yun ang binibigay. Pero, take note nyo po na yung ivermectin, hindi siya available sa Pilipinas locally para sa tao. So hindi siya human grade ang tawag, no? Meron tayong ivermectin in the Philippines, pero ang gumagamit niyan mostly are vets, veterinarians. So ginagamit po 'yan sa hayop. So kung pupunta kayo ng mga pet shops, mga vets, yung mga grooming centers, grooming salons, may makikita kayo binibenta nila yung ivermectin. Pero pag pumunta kayo sa mercury drugs, sa mga butika ninyo, sa mga pharmacies, you won't see ivermectin. They won't sell you ivermectin because they don't have it. Generally, no? Kasi, hindi nga po to, yung local in the Philippines, hindi siya available for humans. So, next na tanong. Okay, so hindi siya wala sa Pilipinas, wala siya para sa tao. So, meron siya para sa hayop. Next, sasabihin ng iba, pwede yun lang gamitin. Okay. Pwede naman. Kung ang pag-uusapan lang natin is limitado dun sa pwede bang gamitin yung gamot ng hayop sa tao, pwede kasi ivermectin pa rin yun. Pero, bakit hindi ginagamit? So, the answer is, kasi nga, hindi siya human grade. Ang mga gamot po, katulad nung pinag-usapan natin before, may tinatawag tayong therapeutic dose and toxic dose. So yung mga ivermectin na available locally in the Philippines are not meant to be used by humans kasi potentially nasa toxic doses. Pero pwede pa rin. So
So hold on to that thought. So okay, hawakan ba hawakan niyo yan? Sabi ni Doc Gan, pwede pa rin gamitin yung ivermectin. Oo naman. Okay. So pero wag muna. Bakit? Kasi kailangan, ang problema dyan kasi is kaya nililimitahan ng gobyerno, specifically ng FDA, yung paggamit ng ivermectin. Kasi baka may mga pasyente, may mga tao kasi na basta lang makainom ng gamot kahit na walang guidance ng doktor. Oh, anuhin ko muna, what do you call it? Yung lilinawin ko lang na wala akong connection sa ivermectin at sa mga gamot na to. No, so wala. Pinag-uusapan lang natin. Sinishare ko lang sa inyo yung alam ko. Okay. Hindi pwede kasi na basta-basta na lang kayong uminom. Kasi karamihan, may mga, hindi sige karamihan, may mga Pilipino kasi na pag narinig, uy, ivermectin, pwede daw laban sa COVID. O hala, bumili ng ivermectin, ininom ng ivermectin. Na walang indication. Kailangan kasi meron. Baka kasi ang mangyari, hindi ka nagpa-check up, hindi ka nagpatingin sa doktor, hindi naman galing sa doktor yung ivermectin, tapos nareseta, uminom ka, nainom mo maling dose. Paano na? Diba? Paano na? Wala kang ang COVID, pero sira naman yung atay mo. Meron ka naman hepatitis. Meron ka cirrhosis. Why? Kasi basta-basta ka lang minum nung gamot. Alright. So, malinaw yun. Dapat manggaling palagi sa doktor. So, Dokan, ibig sabihin, sinasabi mo na pwede na talaga. Ganito kasi yan. Kami mga doktor, ang basihan namin palagi is research. Yung ibig sabihin, pinag-aralan mabuti. Sa ngayon, masyado pang maikli yung panahon para sabihin natin na, proven, tested, na effective ang ivermectin laban sa COVID. Gets? Naintindihan pa? Wala pa kasi. So wala pang ganung papel. Wala pang dokumento nagsasabing, okay, meron. Okay, pwede pala. Wala pa. Okay, so ito naman. Next. Ba't sabi nung doktor ko? Ba't doktor din naman niya katulad mo? May ganito kasi yan. No? May tinatawag tayong off-label prescriptions. Yung off-label prescriptions, ginagawa ng mga doktor kapag sa tingin nila makakatulong. Palaging may scientific basis. So pag-iisipan mong mabuti, babasahin mo ano ba ang mechanism of action ng ivermectin. Yung mechanism of action, yan po yung epekto ng gamot sa katawan at dun sa mikrobyo. In this case, yung SARS-CoV-2. So pag-aaralan po yan. O mukhang meron namang scientific basis. Pero, tandaan nyo, pag sinabing off-label, hindi po yan yung intention nung may gawa nung gamot. Parang gumawa ng sinigang. Pero ang ginamit, imbes na sampalok, ang ginamit, pakwan. Pwede naman, di ba? Pwede naman palang gamitin kasi mas masarap din nakakain. Pero, yung pakwan kasi, ang alam natin, prutas. Hindi siya, ang alam natin, ang pakwan, kinakain lang natin, ginagawang shake, kinakain lang natin puro. No? Pero, hindi natin madalas makita na yung pakwan, pwede palang gamitin sa sinigang. So, ganun din tong ivermectin. It's an off-label medication kung gagamitin sa SARS-CoV-2. Okay. Pero,
kung ang prescription sa inyo is an off-label medication, ang mananagot hindi yung manufacturer pag may nangyari sa inyo. Ang pwede niyong idemanda, yung doktor. Pag may nangyari sa inyo. Pero most of the time naman kasi hihingin din naman yung permiso ninyo. They'll ask you to sign a waiver na, o sige, pumapayag ka ba na gamitin natin ito sa iyo at this time, for how this long. Hanggang ganun lang naman yun. So palaging may informed consent. So overall, pwede bang gamitin? Ano ba yung ivermectin na yan? Yes, pwedeng gamitin. Actually, merong ivermectin na pang tao, pero available lang siya sa ibang bansa. At ginagamit ito para sa bulate. Different kinds of worms, no? Parasites. Pero hanggang ngayon, kung meron man, eh malamang pinag-aaralan pa rin yung importance ng ivermectin sa management ng COVID-19. So ibig sabihin, kung ginagamit man yan ng mga doktor dito sa Pilipinas, ang ginagamit nila are animal grade ivermectins, or meron nag-import ng human grade. Tapos eh nakabase yan sa timbang ng tao. And kung halimbawa man animal grade yan or imported, ibig sabihin hindi po yan legit na pwede pang gamitin locally. Tandaan nyo, hindi po kay tao pare-pareho na kagad ang reaction sa gamot. So magkaiba po tayo mga Pilipino, iba yung may pagkakaiba tayo ng content genetic makeup from those Caucasian counterparts natin. No? So kaya nga po hindi yan ipinapasok pa, wala pa kahit nga pambulati dito sa atin, hindi pa masyado. No, actually wala, zero. Alright? So sana maliwanagan, no, sa pagdating sa ivermectin. So pagdating kasi sa gamutan, ano yan? Multifactorial. Hindi lang po yan nakabase sa sa gamot lang yan. Hindi. Sa doktor yan. Hindi rin. Sa sakit yan. Hindi rin. Kasi nga, kailangan pagsamasamahin mo itong mga factors na ito para makarating tayo dun sa endpoint natin na pagalingin yung tao. So ang objective is gumaling yung tao at hindi naman dagdagan yung problema niya. Ganun lang yon. Okay? So hopefully malinaw na para sa atin ang ivermectin, or nakakontribute ako ng konti dun sa kaguluhan. And hopefully napayapa, napatahimik ko ng konti yung anxieties ninyo regarding COVID-19 and ivermectin. Alright? So, pag hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, sana mag-subscribe and i-share yung videos para kahit papano is matulungan natin yung mga kapwa natin na medyo nag-aagam-agam pagdating sa COVID-19. Ito po si Dr. Gan Montenegro, sumisingit ng topic. Ingat po kayo palagi and always stay healthy. Bye-bye!